sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong gibasamar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Bra, ratatatatantan ng bomba, hirap. Alright, ayan. Good evening everyone. Shout out guys. Ayan. Ayan. And palike and share tayo guys. Palike and share. At sa mga hindi pa po nakapag-attendance, ayan. Attendance tayo guys. Shout out sa lahat na nandito. Ayan, salamat sa mga nag-thumbs up.
galing kay Mae. Ayan, shout out sa inyong lahat. Sir Abay, shout out. Ma'am Marian Sorio, shout out. Busing ni Mayor or Mayor, ayan, shout out. UM's channel, shout out. Mondlota, shout out. Kay Teacher Pines Educational Videos, shout out. Kay Nature's Gift, shout out. Sino pa ba? Kay Qualifab TV, shout out. Ayan pa, pataas yung pagbasa ko. Squad Team, Lynn Galagar, shout out Ma'am Lynn. Ayan, Mananglis Vlog, shout out. Orly Ninja, shout out. Ma'am Nor Suki, shout out. Savannah Ninja, shout out. Ayan, GC Lasso Kadagat TV, shout out. Pieces Rebocas, shout out. Ayan, Arlene Channel, Queen Pinay, Pinay sa New Zealand, shout out. Night, Third Ninja, shout out. RG Boy, Album, Sweetie Kids, Kambal Nirostan, ayan, shout out everyone. And good evening guys. Happy All Souls Day everyone. Ayan, kamusta ang pasok ng ating November. Ayan. Hello, Ma'am Marie. Shout out. Ayan. Pa-like and share tayo, guys. At attendance tayo. Ayan. So, habang naghihintay tayo ng ating mga kasamahan, guys, pwede na tayong mag-share at mag-attendance muna. Ayan, check ko ang ating attendance. Ang ingay ng washing. Naglalaba ako. And pa-like and share tayo, guys. Like and share. Ayan, attendance tayo, guys. Kakunti pa lang yung nandito sa ating attendance. Ayan, habol tayo. Sayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si unsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap papapapam sayaw hirap papapapam gamay
Ayan, Ma'am Marian, may sinasabi si Sir Abay. Ayan. Nagpalista ka na, ma'am, sa mag-live stream. Ayan. Na-PM, na-PM ka na si Ma'am Charmaine. Ayan. Wow, magla-live stream na rin si Ma'am Marian Sorio. Ayan guys, pa-like and share tayo guys. Ayan, natapos na aking nilalaban. Saglit lang guys tayo, ilagay ko lang yun sa dryer. Ano lang tayo guys, attendance tayo at pa-like and share. Ma'am Dagalianers, ayan, shout out. Ayan, okay ma'am, ilalagay na kita dito sa ating roulette. Ayan, pa-share tayo guys ha, pa-share tayo. So mo backflip pag wiggle-wiggle rampahitan mga bukol cool parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na ng bomba hirap pam pakosinto karila gobo kanang iyang baho kay mula gobo TikTok ang sugod wanan ni undang taman kadlaw didud ni matang tang ira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi usod-an nga sabaw aw ratatatan ng bomba. Ayan, thank you Ma'am Dagalianers sa iyong pa-share. And like, ayan. Good evening. Happy All Souls Day, everyone. Ingay na mic ko. Ayan, so hindi pa yata tapos kay Maring. Ayan. So habang naghihintay tayo sa iba nating kasamahan, ayan. Kukunin ko muna yung mga nag-attendance. Ayan. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat halabira gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong giba sa mar ulpot ang ayan, pa-like and share tayo guys at attendance tayo. Ayan. ratatatan ng bomba hirap
Pam ratatatatantan sayaw wira pam bakosin ko karila gobo kanang iyang baho kay mula gobo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tangira na og kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw aw ratatatatantan ang bomba hirap pam ratatatatantan sayaw wira pam yes man gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip pag wiggle rampahit ang mga bukol parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na Ratatatantan ng bomba hirap pam bakosin ko karila gobo kanang iyang baho kay mula gobo tiktok ang sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tangira na og kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap pam ratatatatantan sayaw wira pam gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle parisan nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa diba? Ratatatatantan ng bomba hirap pam ratatatatantan sayaw wira pam RK Camp Music Nakamute pala ako. Nakamute. Ayan. Shout out Sir Jeds. Ayan. Good evening. Ayan. Happy All Souls Day, everyone. Gibon na lito karam mo sayo kapil hasta tong giban sa mar ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog ratatatatantan ng bomba hirap pam ratatatatantan sayaw wira pam bakosin ko karila gobo kanang iyang baho kay mula gobo tiktok tagsugod wanan ni undang Sir Joems. Ayan. Shout out. Salamat Sir Joems. Ayan. Sir Jed. Sang out. Shout out. Ayan. Thank you Sir Jed sa iyong pakulay. Ayan. Dahil dyan, kukulayan na rin kita. Nakulayan na pala kita kanina. Ayan. Sir Joems, nakatulog ka ba? Nakatulog ka na? Ang aga mo. Dire-diretso Walang tulog, naglaba pa. Idol, palipad muna ang hina ng internet ko. Sige, Sir Jeds, thank you. And thank you. Ma'am Pan Rain, hello. Ayan, Ma'am Pan Rain. Sino po yung nag-invite sa atin, Ma'am Pan? And sino po yung nagdala sa atin dito?
paano sumali, ma'am? Ma'am Pan Rain, ayan. Sino po yung nagdala sa'yo dito? Sino yung nag-invite sa'yo para makapunta ka dito sa aking live? Si Don Colis, ayan. So, si Sir Don Colis pala, wow. Ayan. So, nasa GC ka na, ma'am? Ng new members? Click mama. And pag nandoon ka na sa ating GC, ayan, pwede ka na pong sumali dito, ma'am. Ayan. Ayan, welcome, ma'am, sa Dong Ivy Community. Ayan, Team Dong Colis. Channel po, Dancel Family. Dancel Family. Check natin kung nandito ka na sa ating GC. Ayan, kasi kung hindi pa, ma'am, ayan, tapusin muna natin ang ating video and task doon sa private group para po makasali tayo sa ating live. Ayan. Nasa GC ka na ba, ma'am? Hindi kita makita dito. Sana makatry manalo ng unang lapag at last lapag. Nasa GC. Nasa GC ka na. Sige, sige. Ma'am Jana, shout out. Ayan, ma'am, at Ma'am Panrain. Ayan, attendance lang tayo, ma'am. Nakikita mo po yung attendance natin, nakapin dyan sa taas. I-click mo lang yan, ma'am. At ilagay mo po yung channel natin dyan. Ang link ng video na ating ipa-promote. Tapos, kung ilang subs tayo. Ayan. So, kung nakadaan ka na doon sa FB group natin, napanood nyo po ang tawag dito, yung video doon sa step 2. Ayan. Doon tayo tuturuan kung paano tayo mag-attendance at kung ano ang gagawin natin dito sa live stream. Ayan. VCC channel, shout out. Ayan. Ayan, good evening everyone. Ayan, so sa mga hindi pala nakakilala sa akin, ako pala si Alonga, FW Pulitz Vlogs. Ayan, at welcome po sa aking live. Good evening, Ma'am Elonga. Ayan. Good evening, Ma'am Jonah. Ayan guys, mag-main channel muna tayo guys. Login 1 at login 2 natin, kailangan natin mag-main channel. Ayan, pag namamaya yung verification, your ninja, tsaka po tayo magpapalit ng ating ninja at i-verify natin yun. Ayan, so kailangan yung ninja natin is 1 day old or nagawa mo siya within 24 hours. Tapos may picture siya at kahit isang video doon sa ating ninja. So, ayan guys. So, sa ating mga baguhan dito, ayan kasi may bago tayo ditong pasok. Si Ma'am Panrain. Ano nga yung main channel niya? Sabi niya. Change main channel muna tayo, Ma'am Rain. Ma'am Panrain. Ayan. Dancel Family. Ayan. Si Ma'am Dancel Family. Main channel po tayo, ma'am, muna. And so, guys, meron tayong Months giveaways. Ayan. So, ayan, sa mga hindi pa po nakakaalam at gustong magpa-entry dito sa ating Dong Ivy Community Months giveaways. Ayan. So, sasabihin ko sa inyo kung paano makasali dito.
Ayan. So, each group is 1 entry to win 5,000 cash monthly draw. Ayan, meron ka dito mapapanalunan na 20,000 cash for the grand draw. Ayan, yung grand draw natin guys is on December na guys. December na, tapos extended siya hanggang March 2024. Ayan. Ayan. So, may chance kang manalo ng 20,000 cash for the grand draw. 5,000 cash monthly draw natin. Ayan. Congratulations nga pala kay Ma'am Marianelia. Ayan. Siya yung nanalo sa ating 5,000 monthly draw noong October 31. Ayan. At pwede ka din po manalo dito ng other amazing prizes. And so, yung gusto mong sumali dito at magpa-entry, ayan. Ito yung ating mechanics. Guys, pili ka lang kung anong grupo ang papaliparan mo. Worth 50 pesos. Ayan, shout out Ma'am Rain, Access. Attendance tayo guys, ha? Attendance tayo. Ayan, worth 50 pesos. Super chat, super sticker, or super thanks. Ayan. Kumpletuhin mo lang yung mga channels na nandoon sa isang grupo. Ayan. Yung isang grupo guys ay binubuo ng 10 monetized channel. At kailangan lahat yun guys ay papaliparan mo ng 50 pesos. Ayan. Para makakuha ka ng isang entry. One group is equivalent for 1 entry to 1 entry. Ayan. So, para makadagdag ng another entry ay kailangan mo naman gawin ang number 1 and number 2 mechanics at hindi pwede ang grupo kung saan ay tapos ka na. Ayan. More entries, more chances of winning. This event is until December 2023 at ito nga yung nakasabi lang nung nakaraan ni Sir Dong na extended siya hanggang March 2024. Ayan. So, provide screenshot once completed and send it to FB Dong Police for proper record of entry. Ayan. Parang hinihingal ako. Parang hiningal ako. Okay, tumataba na talaga ako siguro. Ayan. May siguro pa. Talagang tumataba kay Longga. Ayan. So, ayan guys. Ilalapag ko ang ating mga groupings dito. Groupings. Ayan. Wait. Ang ating group 2 ay binubuo na. Hindi ko siya maano. Saglit lang guys. Nakakapit ko naman lahat. Okay. Nakakopy ko lahat. Saglit lang guys. Ayun. Ayan. Ang bilis naman ito. Saglit nga. Ayan. Attendance muna tayo guys habang naayos ko itong aking ayan, hanggang dito siya. Okay, ang bagal ko. Ayan.
So, meron tayong group 2 na binubuo nila. Unahin natin ang group 2. Ayan. Ayan ang group 2 na binubuo nila Ma'am Emeline Anyosa, Joris Vlog, Langki OFW Vlog, OFW Nining 27, ay 2007. Ayan. Rita Tagata, Angeline TV Vlog, Rose and Peter Vlogs, Kuya Titong Vlog, second chapter, at Kaaligi. Ayan, shout out, Sis Ganggay, Pat Matea, shout out, Inday Beth, shout out, Lit D Channel, shout out everyone. Sagarat Ma'am Elongga. Sagarat ba? Ay, Sir Abay. Sagarat? Ulo, uy. Sagarat. Sagarak, ma'am. Sagarak. Saglit nga, kunin ko. Hindi ko ma-feel kay may music. Ayan. Sagarat pa? Sagarat pa? Sir Abay, Ma'am Rain. Ayan, thank you sa mga nagtamsak. Galing kay Maring. Yan, okay na. Ayan. Thank you, Sir Abay. Yan, saan na ako? Ayan. So, yan po yung ating group 2 at ito naman ang ating group 3 na binubuo din ng 10 channels, monetized channel. At walang iba kundi sila. Uy, saglit lang. Nawala na naman. Yun lang. Kaya ang bilis kasi. Hirap yarn. Hindi ko pa kasi nalipat dito sa sa laptop. Ayan. So, ito yung ating group 3 na binubuo din ng 10 monetized channel na sila Ma'am Jency, Zack's Diary, Charmelion Vlogs, Midi Kalipayan, Perlin Dalagan Mix Vlog, Anbangs Vlog, CH Gaming, GC James Pakats, The Felnar Bisalog, ayan, The Felnor Bisalog Friend at Marlene Solviano. Ayan, kailangan nyo lang yan guys na paliparan ng 50 pesos bawat channel. Kailangan nyo kumpletuhin ang 10 channel na yan sa isang group para makabuo kayo ng 1 and 3. Ayan, so andito naman ang ating group 4. Ayan. More entries tayo dito guys. More chances of winning. Ayan ang ating group 4 na binubuo nila. Ang ating founder, ayan, Ma'am Ivy Clotario, Ganggay Vlog, Fritz and Mia Comida, Jimmy Porcarumbal, Liz Style Vlog, Cabargas, Lucy Talavera, Jensky 89 Official, Mafot Romano, Mami Norris Kitchen, My Cooking Moments. Ayan, sila po yung ating group 4. At ito naman ang ating group 5. Ayan, mabagal ako guys. Pasensya na kayo. Ayan. So, ito ang ating group 5. Meron tayong group hanggang 7. Yan. Ma'am Melda, shout out. Ito ang ating group 5 na binubuo nila Ma'am Lynn Galagar, Momay Channel, Kathnik Kalagi, Beth Esquadra, Donald Brown, Spencer TV Channel, El Cribs, Inday Elsa Vlogs, The Pride of Abaya, Maria Nelia D. OFW. Ayan, yan ang ating group 5.
At meron na din tayong group channel. 10 monetized channels, guys. So, kailangan natin ito paliparan ng tig 50 pesos para makabuo tayo ng 1 entry. Wala, ayaw. Naputol. Ang haba. Ayan, na binubuo nila. Ang hahaba kasi ng mga pangalan dito sa group 6. Nandito lahat. Si Pinay Adventure in Africa, Mr. Cantatero Channel, Shinkaryido, Mom's Journey to a Helpful Life, Albert's Life and Arts, Kasipag Love TV, Master of None Vlog, Pinay and Kano, Kopol, putol no, ayan. Tsaka si Pilipina, Pinay and Kano, Kopol, Kichi Family Vlogs, at si Filipina Bisdak Nurse Swiss Vlog, ayan. At andito naman ang ating Group 7. Ayan, ito yung last natin na group. So, hopefully, madagdagan pa ito maabot pa ng 10. So, sa mga ano dyan, sa mga monetized channel at gustong mapasali dito, ayan, PM nyo lang Sir Dong. Ayan. At ito naman ang ating Group 7. Hello, Ma'am Charmaine. Thank you. Ayan, happy mut-mut. Ayan, ito ang ating Group 7 na binubuo nila. Ma'am OFW Greece 2010, Carmelite Gallieno OFW, Dung Ivy Community, Elgin Music Hub, Nova Lazaro, Vlogger Bila, Theo Clarkin Family, One Adventure, Tilay G Live at Sir Donkeles. Ayan. Ayan guys. Pwede na kayo mag-ano dyan guys, magpa-entry grupo. Ayan. And you have chance to win one winner of 20,000 cash, one winner of 10,000 cash, 3 winners of 5,000 cash, or for as low as, meron din tayo palang mga VIP. Ayan. Ayan. Or for as low as 200. Ayan. Para makasali ka dito guys. Ayan. Magpa-entry ka. PM mo lang si Sir Dong. Ayan. Para sa ating NMAX na iraraffle na ito sa December. Ayan. Kung gusto mo magpa-entry dito, PM mo si Sir Dong. 200 pesos lang per slot. And you have chance to win one winner of brand new in max, 5 winners of 5,000 cash, 10 winners of 1,000 cash. Ayan. So, sa mga gustong magpa-entry dito, message lang FB Dong Police for more information. Ayan. Hinihingal ako guys. Ayan, sa mga bago natin dito kay Ma'am Dancel Family, ayan, welcome po sa ating Dong Ivy Community. Ayan, parang umuulan. Paano yung tamsak? Yung tamsak, ma'am, is like po. Like. Pa-like po ng ating live. Ayan. So, ayan guys. Kukunin ko na ang ating mga participants sa attendance. Ayan, attendance kayo guys ha. Kailangan natin mag-attendance para ma-promote po ang ating mga channels. Anak, dito na.
Ayan, at ang makakasama pala natin dito, nandito si Kuya Jay. Good evening, Kuya Jay. Kamusta? Ayan, nakuha ko na ang ating kalakihan ko. Ayan guys, mag-roll call na tayo guys. Sure ba to? Sure. Nag-attendance na ba ang lahat guys? Yung iba yata hindi pa nakapag-attendance. Habol tayo guys bago tayo mag-roll call. Ayan, babasahin ko na lang yung mga nandito sa ano, sa ruleta. Ayan, yung mga nakuha ko sa attendance. Nandito si Sir Jed Hangout. Type present guys. Type present tayo. Type present. Ko, yung group 1, hindi ko pala na ano sa inyo. Ayan guys, nandito ang ating group 1. Nako, kakalimutan ko ang aking ano. Uy, laki. Ayan, ang laki ko, di ba? Kaya hindi na kayo magtaka kung hinihingal ako. Ayan, so anyan po ang ating group 1 na binubuo na Ma'am Carol Salik, Abay Efren Channel, Ana Mas Batenya, Anso FW Vlog 59, Nelly D, Win 17 Vlog, The Michelle's, Alonga FW Kulits Vlogs, ako yun, LLS Mix Vlogs, and Nora Cookie. Nabubuyoy na ako. So, ayan guys, kumpletuhin nyo lang guys ang ating each group ay meron tayong 1 entry. Ayan, makakabuo tayo ng 1 entry. Lalo. Nalubat yung laptop. Ayan.
Nakalimutan yung group mo, host. Kaya nga, Sir Abay. Nakalimutan. Ako, parang iba na yun ah. Tumatanders na. Kunin ko lang pala yung ano, yung admin at moderator natin. Parang Sir Abay. Kinalimutan mo yung group natin. Yan guys, magpa-entry tayo sa ating at guys, ipopromote ko pa yung group 1 may event po sa Saturday, November 4 sa channel ni Ma'am Ana Masbatenya. Ay marami kayong mapapanalunan doon guys. So, ako sa inyo ngayon pa lang ay magpa-entry na tayo. Ayan, kailangan natin ngayong October lang. Ayan, lahat ng nagpa-entry sa group 1 ngayong October. Wala, ano nangyari? Ang daming space ah. Ayan. Ayan, ano na tayo guys, magpa-entry tayo sa ating group 1 para may chance kayong manalo sa Saturday. Ayan, mag-attendance, mag-roll call na tayo guys para ano na, makapag-start na tayo. So, nandito na si Sir Abay, Efren Vlogs, Anvangs, Ate Che, Bernard Manuel, Charmaine, Inday Elsa, Jed's Hangout, Jinsig, Juris, Junski, Juems, Channel, Jonah Vlog, KFW in New Zealand. Uy, bilis ng kamay. Ayan, Vargas, Jimmy Per, ayan ang bugtong. Jimmy Per, Manelia FW, Manang Liz, Maris TV, Marian Soryu, Melda Reyes G, FW Greece 2010, Qualifab TV, Rain Access, Tilay G Live, The Gulyangers, BCC Channel, Venus, Kagampang, ayan, tsaka si Zach's Diary. And so, sa mga hindi po natawag, mag-ingay po, mag-ingay. Mag-timer tayo. Sis Ganggay, okay, Sis Ganggay. Lagay kita. Saglit. Hanapin ko yung ating timer, guys. Attendance, Sis Ganggay, attendance lang po.
Ayan. Nawala ako. Kala ko nalaglag ako. Kala ko nalaglag ako, guys. Nawala ako yung internet ko. Ayan. Ayan, hindi ko makita yung ang ano, yung ating timer. Ano nga yung ginagamit? Ito yata yun. Ayaw niya. Ayan. Sige na, guys. Mag-ingay na lang yung mga hindi natawag. Melda Reyes. Check ma. Ayan, wala dito si Ma'am Melda. Ay, nandito si Ma'am Melda. Dancel. Nag-attendance ka, Ma'am Dancel family. Attendance po tayo, Ma'am. Ilalagay kita dito, ah. Dancel family. Ano nangyari? Dancel family. Ayan. Attendance tayo, Ma'am, ha, para ma-promote tayo mamaya. Sino pa? Yung mga hindi natawag, Rosalino. Sanlino Milan. Tama ba? Milian. Ganon. Natawag ba ako, Ma'am? Joems. Yes, Sir Joems. Nandito ka na. Sali ba ako, Ma'am? Attendance ka, Ma'am, para ma-promote ang ating channel. Ayan. Sino pa yung mga hindi natawag? Ayan, guys. Tatawagin ko ulit, guys, ha. Tatawagin ko ulit. Type present tayo sa matatawag. Ayan. Makinig tayo. Ayan, nandito si Sir Abay, Anvance, Ate Che, Bernard Manuel, Charmaine, Dancel Family, Inday Elsa, Gangayra Vlog, Jed's Hangout. Ayan, pag natawag ang inyong pangalan, guys, type present kayo, guys, ha. Pag hindi pa natawag, wag muna mag-present. Ayan, Jinsig, Joris, Jonski, Joems Channel, Juna Vlog, KFW in New Zealand, Gavargas, Jimmy Per, Manelia FW, Manang Liz Vlog, Maris TV, Marian Sorio, Melda Reyes G, OFW Gris 2010, Qualifab TV, Rain Aces, Rosalino Milian, ayan, Tilay G Live, The Guyangers, VCC Channel, Venus Kagampang, Zack's Diary. Ayan, sino yung hindi natawag? Mag-type lang dyan ng ako. Ako, type ako kung hindi ka natawag. Ayan, at kukuha na tayo ng ating login to at una at huling lapag. Ayan, so wala nang nag-ingay. Kukuha na tayo ng ating login to. Ma'am Ka Vargas. By President Ma'am Ka Vargas, login to. Ma'am Ka Vargas, andyan ka ba?
Ayan. Ma'am Ivy Clotario, shout out Ma'am Ivy. Thank you sa iyong patamsak. Ayan. So, wala si Ma'am Ka. Kuha tayo isa. Log into ito guys. Ayan, main channel lahat ang didikit sa atin. Wally Fab TV. Hi, present. Ayan, type present tayo guys. Wally Fab TV, type present for login to. Ito na lang siguro na timer. Oh. Ayan, nandito ba si Qualifab? Timer tayo. Cute naman ng timer na to. Pero hindi ko siya ma-share sa inyo guys. Ayan. Ayan, wala si Qualifab TV. Ayan, kuha tayo ng isa pa. Shuffle natin. Cute. Cute naman ng ano na to. Siya pa rin. Sige, hindi na natin i-shuffle. Ayan. Type present sa mapipili ni Roleta. Ma'am Jensig. Nandito ba si Ma'am Jensig? Timeran natin. Ayan. 20 seconds. Wala din si Ma'am Jency. Kuha tayo ulit ng isa. Abay Efren Vlog. Sir Abay, login to. Nandyan yan si Sir Abay. So, kuha tayo ng ating login. Ay, una at huling lapag. Yan, shuffle natin. Sir Abay, nandyan ka ba? I present, Sir Abay. Ma'am Dagol Youngers. Ayan, timeran natin. Wala si Sir Abay. Si Ma'am Dagol Youngers ang ating magiging login to. Ma'am Dagol Youngers, type present. Login to. Type present kayo guys. Ayan, tapos ng ating timer. Wala? Uy, bakit wala? Ma'am Miranda Vlog, good evening. Habol ma'am, attendance ka lang po ma'am, attendance. Ayan, nandyan si Ma'am Dagol Youngers. Ika, OFW New Zealand. Bigay natin sa iba. Ma'am Dagol Youngers, kayo po ang ating login to. Patay ng unang huling lapag. Melda Reyes G. Una at huling lapag. Type present. Melda Reyes G. Type present po guys. Para makapag-start na tayo. Dagol Youngers. Ayan. Login to. Timeran natin si Ma'am Melda.
Pag wala, kuha tayo ng isa pa. Para makapag-start na tayo. Wala din. Okay. Una ang huling lapag. Ayan, nandyan, nakahabol. Wala na to guys Nandyan na. Ma'am Melda Reyes. Ayan. Wala to service, Ma'am VCC. Ayan, ma'am ba? Or sir? Ayan, so, start na tayo guys. Reload YT tayo. Ha, dili siya. O, sige, kay Sir Sir ba yun? Sir, babae ba yun o lalaki? VCC tayo, kay VCC. Ayan, timeran natin. Ayan. Girl siya. So, wala din si Sir babae? Girl siya. Ay, si Ma'am VCC. Wala si Ma'am VCC. Sige, ibigay na natin kay Ma'am Melda Reyes. Kasi hindi naman nag-present si Ma'am VCC. Okay. Kuya Jay. Ayan. Kasama natin for tonight si Kuya Jay. Ayan, okay ka na Ma'am Melda. Ikaw na yung una at huling lapag natin. Okay, start na tayo guys. Kunin ko lang yung ating Si Kuya J, si Jericho Rosales ba yan, Ma'am Cindy? Not sure, Sir Abay. Not sure. Mga to. And guys, mag-start na tayo. Natanong ko si Kuya J kung Yes, Ma'am Miranda, visible ka po. Attendance ka na, Ma'am Miranda. Ayan. Natanong ko pa si Kuya Jay kung siya bang maglapag. Yes, Sir Joe Ems, may jacket ka. Kaya visible ka. Kuya Jay, may private ako, Kuya Jay. Akyat nga kita. Ayan, nandyan ka ba, Kuya Jay? May private ako. Sino nga yun? Ano natin? Ayan, ito pala.
Uy, naku na. Ay, nagagawa mo. Ang bilis naman ito. Wala na tayo. Wala na. Nak. Ano ang pinagagawa mo? Saglit nga, baka muna kita ilagay. Ayan. Kuya Jay, may private ako. Kuya Jay, wala yata akong kasama dito. Wala akong tagalapag. Ay. Ayan. Opo, Kuya Jay. Opo. Start na tayo. Thank you. Saan na yun? Sa kanal, TikTok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot, manglupad ta sayang winga, sound trip sa manglaba, kuso-kusohi ang nasa planggana, hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa, diba? Aha, ratatatatatan ng bomba, hirap papapapapapapam, ratatatatatan sayaw wirap bata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunata halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil, hasta tong gibal sa mar, ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatatan ng bomba, hirap papapapapapapam, ratatatatatan sayaw wira papapapapapapam, bako singko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo, tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw, para dagag viewers ang mga mutan-aw, parisi ug sudan nga sabaw-sabaw. Aw, ratatatatatan ng bomba, hirap papapapapapapam, ratatatatatan sayaw wira papapapapapam. Yes man, aha, gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay ko
Ayan guys, babain na natin ang login 1. Ayan, at babasahin ko yung mga nandito sa ating login 1. Ayan, nandito na si Sir Jimmy Per, Rain Access, Marian Sorio. Ayan, habol tayo guys. Okay, yung mga nandito sa ating login 1. Ayan. Nandito si Sir Jimmy Per pa rin. Tatlo pa lang sila. Sir Jimmy Per, Rain Access, at Ma'am Marian Sorio. And habol tayo sa ating login 1 guys. Hindi na siya ma-refresh. No? Ayan, nandito na rin sila. Ayan, dami nang nadagdag. Nandito na si Melda Reyes G, Dagulyangers, Rosalino Milian, Jonah Kagayungan, Rosena Rose, Miranda Vlog. Ayan. Babain natin ang ating login 1 guys. At mamaya sa ating final listing ay ulit tayo. Magbasa ng mga nandoon sa ating final listing. Nabubulol ako. Ayan, lahat ng binababa ng ating moderator. Ayan, babaan po natin guys. Saglit, hindi ko siya makita. Ayan, humabol sa ating login 1, Venus. Si VCC ba ito? Ayan. Tsaka si Ma'am Dagulyangers. Dalawang beses ka magbakas Ma'am Dagulyangers. Para dagang viewers ang mga mutanaw pari si unsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap papapapapam ratatatatatan sayaw hirap papapapapam kamay niya kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na sound trip sa manglaba kuso Kay present, Mamilongga. Kay Ate Che. Nag-type person na ako, sir. Thank you. Sinat ako ni Sir Kalig.
Thank you, Sir Kaligi. Andito na si Dancel family at Jonalyn Berha. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayang kapil hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog. Bra, ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw wirap papapapapapapam bakos ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatantan sayaw wirap papapapapapam yes man aha gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip wag wiggle wiggle rampahit ang mga bukol kul parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na aha ey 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 ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam pakosin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok tagsog Ma'am Arlene. Ayan, shoutout Ma'am Arlene. Habol Ma'am Arlene, sali ka. Habol lang. Ayan, at mag-attendance lang po. viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatantan sayaw wirap papapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip wag wiggle wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatantan sayaw wirap papapapapapam RK Camp Music aha ey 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 aha aha mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira gibon na lito karam mo sayang kapil hasta tong giban sa mar ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog bra ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatantan sayaw wirap papapapapapapam bakosin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw
sayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si ugsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ang bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw hirap papapapam kamay niya kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatatan ang bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw hirap papapapam RK Camp Music Aha! Ey! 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 Aha! Aha! Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunata halabira gibon na lito karam mo sayang kapil hasta tong gibasamar ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog brr ratatatatatan ang bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw hirap papapapam bakosin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din jud ni matang tang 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 ira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw Ayan, final listing na tayo guys. Yes man! Aha! Gamay na kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle rampahitan mga bukol kul pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na Ayan, babasahin ko na yung mga nasa final listing natin. Okay, nandito si Natalie Dumali. I present guys sa matatawag. Natalie Dumali, ayan, nandito na, type present. Sino si... Sino si Giu? Ay, Giu. G ba yan? G0225. Sino siya? Sino siya? Ang lakas ng dating. Sino po si G0225? Ayan, mag-ingay ka dyan kung sino ka po. Ayan. Nandito na si Venus C. Kagampang. Ayan, si VCC. Marian Soryu. Marcela. Jimmy Tupoy. Junat 2. Ayan, at si Melda Reyes G. Ano? Hello? Ngayong gabi. Unsya? Hello. Hello po. Hello po. Kuya Jay, is that you? Hello.
Nahihilo ka po? Nahihilo ka po? May hilo? Uy, dapat unahan ko na to. Merry Christmas, ma'am. Ano? Merry Christmas, Sir Junsky. Merry Christmas, ma'am Ilongga. Yung pamasko ko. Hindi pa nga tapos yung All Souls Day. Nag-Merry Christmas ka na. Kasi yung uunahan na para hindi na makapasok. Okay, tabang. Hello! Hello mga guys! Hello Ma'am Rin Asin! Ma'am Miranda Vlog! Big love shout out! Ma'am Golyangers! Ang mainitin ang ulo! Si Ma'am Golyangers, mainitin ang ulo niyan. Bakit? Paano mo nasabi? Kahapon. Hapon? Oo, galit na galit. Gustong manakit? Hello, Ma'am Gulyangers! Lamig kaya ng ulo ko. Madam Ilongga, nakita po ba ako sa final? Kasi ano yan, si Arlene Guache? Arlene. Yes, Ma'am Arlene. Nandito ka na po. 2 beses ka nagbakas. Hello, Ma'am Elsa. Hello, Ma'am Marian Soyu. Hello, Ma'am Jonah. Yung hindi ko dito nakikita sa final listing, si Manang Liz, Qualifab, tsaka Si Qualifab, si ano yan? ayan. Si Jimar. Si Dancel, wala pa rin. Ang tahimik naman po. Ang tahimik ba? Hindi mo narinig may nagsalita dito? Wala, may multo yata dito. Ay, hala. Hello po. Mamilda. Si Joems, hindi ka po nakikita sa final listing. Magbakas ka po. Ikaw ba si G? Si G0225? Ay, hala. Busog ah. Nice siya nga, si Joems nga. Ayan, nakikita na kita, Sir Joems. Tingnan ko ha. Sa final listing. Okay, babasahin ko ulit mga guys ha. Okay, andito si Ma'am Arlene Guache. Si Arlene Marcelino. Si Rosalino Milan, andito. Si Milda Reyes, andito. Si Jonah Black, andito din. Si Jimmy Topoy. Si Marcela Renasis. Si Mary Ann Sorio Caldaguera. Si Binos Kagampang. Si ano to? Si BCC Channel. Ayan. Si BCC Channel po yan. Si Binos. Tapos si GAU Toto 5, si Joems. Si Natalie Dumali, si Ate Ganggay. Wala na. Wala nang humabol. Hello. Nax, galing mo, Sir Johnsy. Siyempre, wala naman ako sakit na. Ubo lang at saka sipon meron. Si Ma'am Gulyangers hindi ko nakikita. Mga lag ko diya, Ma'am Cindy. Joe Wims, prilapag siya, Ma'am Cindy. Uy!
May lapag pala si Sir Joe Wims pala. Okay. Ha ha ha. Invisible na naman ako. Ay, may virus ka pala. Mega love shout out. Ma'am Marcela Ren Asis. Yung ang hindi bumati dyan, hindi makakatulog mamayang gabi. Si Ma'am Ilongga, hindi na rin makatulog yan. Uy, ang ganda ni Ma'am Ilongga ngayon. Tingnan mo, yung smile, oh. Oh. Uy, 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 Ma'am Miranda Vlog, hindi po kita nakita sa finalisting. Ayan, yung wala dito sa ating finalisting, si Ma'am Miranda Vlog, Dagulyangers, Walifab TV, at Manang Liz Vlog. Tsaka si Dancel Family. Sir Kali, gay shout out. Pangit naman ang mic ko. Sa garap. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog. La, si Ma'am Ilongga, oh. Kailan uwi ka, Ma'am Ilongga? Ma'am Ilongga! Nakamute pala ako. Bakit nag-static ka? Kaya nga yung mic ko. Nagpapapalit na. Oh, bilan mo na ng bago yan. Okay na si Ma'am, si Ma'am Dancel. Kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupit may dinis mute nga turtle ko sumubak. Rampahitan mga bukul. Parisan ng Si Manang Liz, wala. Si Qualifab, wala. Si Ma'am Miranda, nawawala. Pero andyan siya eh. Si Ma'am Gulyangers din. Pero andyan sila. Kaya, clear history lang yun. Clear history. Clear history mga guys, para makakalimutan nyo na yung mga masasakit yung alaala sa mga nakaraan yung jowa. Okay, oh my God. Para makalimutan nyo yung sakit na inyong nararamdaman. Sa Jinsky, hindi pa tapos ang kalag-kalag. Pero feeling ko yung puso mo patay na. Oo, sisindihan ko yung kasi patay na patay. Kanino? Kanino? Patay na patay. May ano pala, may isi-share pala ako. May ano tayo, may singer. Parisan nagtuba nga bahal
Kuryahe, Sir Junski. Sir Abay, oh. Sir Apoy. Sir Apoy. Sasali tayo dun, Sir Apoy. Kanina pa ako dun eh. Kasi na ano nga ako dun sa ano, sa top chat niya ba? May gabi, pinunta na. Ma'am Marcela. Ma'am Rain, ha? Andyan ka na naman. Inuuto mo na naman ako. Ayaw sama. Hindi ko nga binanggit eh. Nag 130 plus na nga si Rabay. Mamatigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gipon na litong karam mo sayaw kapil hasta tong ibasamar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Brr! Ratatatatantan ng bomba. Hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapapam. Yun naman. Kanang iyang baho kay mulagubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tangira na ug ulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam. Yes man. Gamay nga gunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo bakubag wiggle wiggle rampahitan ng kukul kul parisan ng kuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot mangluwag ta sayawin na. Tatatatantan ng bomba hirap papapapam pakusin ko karilang gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kalaw ni matang tang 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 Si Ma'am Inday Elsa. ana ang sikreto sa Ano daw? mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw Uy, si Ma'am Ilongga. Tatatatantan ng bomba hirap Tumutunog ang tiyan ko. ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog bakubag wiggle parisan ng kuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot Ayan, ano ako, i-share ako na singer natin. sa manglaba May singer tayo, Ed Tunay. na hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta kayo sa diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam RK Camp Music. Huwag niyo akong ini-choose dyan sa baba, ha? Huwag niyo akong ini-choose. Naya, maniwala ako. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo
sayang kapil hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatatan ng bomba. Yawira papapam. Life has begun from this moment. You are the one right beside you. I belong from this moment on. From this moment, I have been blessed. I live in Uy, anyari. Anyari ni Ma'am Ilongga. Nawala na. From this moment, just like begun. From this moment, now happiness, pain is nothing. No worries stay from this moment. Oh, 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 oh. Tumawa, may tumawa. May tumawa, nakabidji lang siya. Si Istong nagwapuhon, wala gani ka-eskwela. Ayan, nalaglag tayo. Iwan ang iyayang gustura. Mayroon tayong bisita, ang gwapo nga mayon. Hi, Sir Dong. Ayan. Nothing. I have nothing. No, no. Ba't nalaglag siya, no? Ma'am Ilongga. Guys. Di ko naabutan yung Ba't nanahim si Sir Junsky? Hello, Sir Dong. Yan mo lang yan si Junsky. Ano na yan? Nagdadalaga na yan. Di ko naabutan yung live ni Ate Che. Meron, guys, asap to guys sa mga gustong mag-apply ng player. Player ha, manlalaro. Yung paglalaruan natin yung mga puso't damdamin ng mga kasamahan natin. Pag mag-apply kayo ng player guys, so ayun, maging player lang kayo. I-play nyo lang yung mga channel na natin. Gawa tayo ng GC, no? Gawa tayo ng GC tapos i-play natin yung mga channel sa community, no? One by one, mga ganun.
tulungan natin na in return, kung gusto nyo yan, kung makipag-cooperate kayo sa akin, gusto nyo, so ang mabibigay ko sa inyo na na kapalit, pag magla-live na ako ng araw-araw, ipopromote ko kayo. Tapos pag may event ko kayo, pag may event ako, ipopromote ko din kayo. Tapos lalo na sa Dong Ivy Talks, no? Ang Dong Ivy Talks is Sunday. Every Sunday po 'yan. So ipopromote yung guest, tapos ipopromote din yung mga players natin. So kung gusto niyo mag-apply ng players, limited na lang guys, 4 na lang yung available. I-PM niyo lang po ako para fly na lang natin. Alright, fly na natin guys ang ating Kasi I think mamaya sisimulan na natin yung silent watch live stream. So aside sa silent live stream, meron pa tayong player. So doble-doble talaga mabigay natin yung watch hour. Yun lang. May 10 PM ba? Sinong magti 10 PM? Shoutout sa lahat, hindi ko na kayo maisa-isa guys. Hindi ko na kayo maisa-isa kay Joem, kay Miranda, kay Marcela, hindi isa-isa ko. Diba? Namimiss ko rin umakyat dito kay Ma'am Ilongga eh. Tatampo na yan si Ma'am Ilongga sa akin. Hindi na umakyat si Sir Tong sa akin si Nanay Nelly sa 10 PM. Yung nagtatampo na din yun. Again guys, sa mga players, so kung papayag kayo na tumulong sa mga kasamahan natin, hindi naman yan yung makikita nyo bago ang channel. Sasabihin nyo, uy, parang hindi ko to nakikita sa community. Sino ba to? Sponsor mo ba to, Sir Dong? Hindi. Hindi guys. Ibig sabihin, ang makikita nyo sa mga players natin, ang makikita nyo na ibibigay ko, yung mga channel kagaya ni Jun Lasso, kagaya sa community talaga. Kasi gusto ko na mapadali na yung monetization nila. So, mapadali yung monetization nila sa pamamaraan na madagdagan natin yung mga initiative natin. So, ganyan. At I hope na sabay tayo sa mga plano at sa vision natin. So, yun, kung interesado kayo maging player, so as kapalit sa response nyo, pag magla-live na ako araw-araw, guys, iniipon ko yung mga invite, lahat ng mga invite iniipon ko pa, at mamaya mag-i-invite na naman ako hanggang 3 AM. Tandaan nyo, hanggang 3 AM mag-i-invite ako mamaya. Totoo yan. Sa pag-i-invite kasi hindi lang yan para sa channel ko, para sa lahat, para sa atin lahat, para sa kanya na i-invite ko na ma-assist siya sa channel niya. Same din sa inyo na nandito kayo ngayon, di ba? Kagaya ni Ma'am Jonah, kagaya ni Ma'am Ganggay, ni Ma'am Marian Sorio na na-invite ni Miss Ivy, mga ganyan. So same din. Maghahanap na naman tayo ng kagaya nila na maging partner nila. Alright, so mamaya hanggang 3 AM, nakalock na yan. Sabi ni Miss Ivy, tignan natin 3 AM. Ito to. Hanggang 3 AM yan. Sa lahat, gusto nyo sumama sa pag-i-invite, samahan nyo ako, gusto nyo, tuturuan ko kayo. May mga sikreto yan, paano mag-invite. Apat na lang guys yung available ng ating yung players natin, 4 na lang. Okay, 4 na lang. Ano lang naman i-play mo lang siya. Yun lang. Pabilis aside sa mga initiative natin. So, lalo na sa mga OFW, nare-recommend ko rin yung mga OFW, Kung gusto nyo guys, gusto nyo maging player, maging manlalaro, player, i-PM nyo po ako. Wait lang. Pag umakyat daw kasi ako, kinakailangan kong magpapalipad. Saan pa kayo mga live streamer natin? Pagka-akyat ako yung magpapalipad eh. Okay, welcome. Open naman tayo sa mga live streamer na hindi pa monetize. Pwede kayong maging live streamer. Kung gusto nyo ng additional income, gusto nyo ng extra income,
no, maging live streamer kayo guys. Isa yan sa mga way dito sa community kung saan pwede nyong pagkakakitaan, no? So legit po yan. Pwede nyo yung pagkakakitaan guys, yung ating live stream, no? Sundin nyo lang yung qualification. Ayan, 6 months, Ma'am Ilongga. 6 months na pala. Wala na palang laman yung Gcash ko eh. Wawa naman. Kawawa naman ako. Wait lang. Lagyatas yung Milongga. Sino mga newbie dito guys? Sa lahat ng mga bago, huwag niyong kalimutan, lalo na sa mga leaders. Mga leaders, huwag niyong kalimutan guys, kung meron kayong mga bago, ipa-PM niyo sa akin para ma-assist natin yung subscribers. Mabigyan natin ng paunang subscribers. Tapos, nakikinig ba si Ate Che? Ate Che ngayon? Ate Che, type present, Ate Che. I-announce ko pa to guys eh. Hindi kasi kami naka-meeting na sa mga admin. I-announce ko to na lahat ng mga pa-prices, no? Lahat ng mga pa-prices. Makiklaim nyo lang yung mga lahat ng mga pa-prices kung mag-fill up kayo ng attendance form, no? Asan ba si Ate Che? Tawagin natin. So mayroon tayong bagong ipapa-implement guys to make it mas organized, no? Mas organized. So lahat ng mga pa-prices natin, once na mag-PM kayo ni Ate Che, isisendan po kayo ng attendance. Kasi nga, ang napapansin natin, yung mga live streamer, kagaya ni Ma'am Ilongga, for example, si Ma'am Ilongga, magbibigay siya ng mga link kay Ate Che. Example, nanalo si Joe M, nanalo si Arlene Channel, nanalo si Miranda, nanalo si BCC Channel. So, ang nangyayari, isisend niya pa kay Ate Che with link. No? Tapos, doble-doble kasi mag-PPM pa sila kay Ate Che. Diba? Yan yung mga nangyayari. So, para mas madali, pag may magki-claim na sa listahan ni Ma'am Ilongga na par-prices, ipapa-attendance natin. At andun yung information ng channel link, tapos number of subscriber, kung ilan yung nag-start ng subscribers, kung may nalagas ba, no, may nalagas o wala ba, no, para matrace talaga natin. Tapos kaninong team, no? At okay, yan guys, so para mas meron talaga tayong record sa bawat isa. So, yan yung i-implement natin this November at sisimulan na po yan kahit mamaya or bukas, no? Sana po stop mo na labagan para makakinig po kami kay Sir Dong. Ay, si Joem naman talaga. Hayaan mo na yan. I-replay mo na lang, Sir Joem. Sige lang, kasi ipapa-announce ko rin doon sa mga leader, sa lahat ng mga leader, ipapa-announce natin yan para maging na talaga, secure yung mga pagkiklaim nyo at walang maging nakapila talaga lahat. So first to attendance sa pag-claim ng price, no? First makatanggap ng pa-prices. Tapos sa mga bagong invite naman natin, i-PM nyo ako kasi sisendan din natin si ang mga newbie. Yung mga newbie natin, sisendan natin ng mga new attendance link. So sa mga leader, pag member kayo sa leader, tapos first yung sumali, wala kayong ayuda, singilin nyo si leader. Okay, siningilin nyo si leader. Tapos pag may mga kakilala din kayo na ka-team nyo, sample, ka-team kayo, tapos sasabihin, welcome dito, no? Welcome dito sa live o sa GC nyo, meron kayong GC. Ay, PM mo si Sir Dong, no? Kayo na bahala. Sabihan nyo, PM mo si Sir Dong para ma-assist. Yan guys, sa mga, kasi tanggapin natin una sa lahat na hindi pa tayo sikat, no? Nanganga pa tayo sa YT kayo. Gusto nyong mag-stable. Minsan kasi sa mga channel natin, sa analytics natin, kinakailangan natin masanay. Kaya nagugulat kayo bakit ganito yung mga natatanggap nyo.
hindi nasanay yung analytics nyo. Parang ano din yan. Parang yung ahas din yan, di ba? Napansin niyo yung ahas? Ano yung example ko eh. Napansin niyo yung ahas, guys, di ba? Minsan nag-o-observe lang sa'yo eh, no? Pero sinusukat na eh, nag-i-stretch na eh, para malamon ka, di ba? Makain ka, di ba? Ganun din yung analytics natin. No, yung analytics natin, guys, the more na marami kang natatanggap, the more na masasana yung analytics mo. No, kaya mabibigla yung mga newbie. Yung mga newbie mabibigla, bakit ganito ganyan? Okay, so i-PM nyo lang bawat newbie, guys. Singilin nyo yung leader nyo. Singilin nyo. Ipa-PM lang, guys. So, ayun na guys yung mga updated natin. So, sa mga leaders natin, tandaan natin na hindi na kayo yung mga pa-prices na i-claim kasi minsan na lalo na ang dami nyo kaya kung tutusin, guys. Tapos yung iniisip mo lang, yung ikaw lang, yung sarili mo lang. 'Di ba? Totoo 'yan Ang dami nyo kaya tapos iniisip mo, ikaw lang. Sabi mo, follow up ka 1 second, after 1 second nag-follow up ka na naman. After mo tapos aside sa pa-prices, wala pa kaming sahod na binibigay. Meron man allowance na lang at yung mga benefits ng pagla-livestream, no? So, meron din yan silang mga kakulian sa pamilya nila, kakulian sa anong ginagawa, no? Nagkaroon din yan. Nagtatagay din yan. Kaya minsan, matidelay talaga. No? Matidelay talaga. Pero, ang nakaganda, as long as naka-attendance ka na, submit na attendance, na confirm na ni taga-bigay ng prices na andito na yung attendance mo, pahintay na lang. So, okay na yun. Hintayin mo na lang na mag-reflect. No? Ganun na lang, guys. Yan. So, intindihin nyo rin yan, guys, sa mga participant natin. Minsan kasi, parang naiisip natin na parang hindi ka nabibigyan. No? Iniisip mo na ikaw lang yung tao ng Dong Ivy, Parang, totoo yan iniisip natin na parang ikaw lang yung tao talaga. Ikaw lang yung tao ng Dong Ivy, Parang, ganun eh. No? Parang ganun. Kahit nga sa GCash, di ba? Kahit sa GCash, sino nga yun? May host tayo na nag-open sa akin. No? Ganun talaga. No? Kasi right nila yan. I-claim nila yan. Price nila yan. So yun na yun, guys. Yun na yun. So kinakailangan hingin nyo yung attendance. Yung attendance, available na yung attendance. Isisend ko na lang ni Ate Che. At isisend ko na lang sa mga leaders. So sa mga leaders, pag may mga pa-prices, huwag nang ulitin. One in a time na pagsasubmit. No? Kung nakasubmit na, hindi na pwede makasubmit sa by next. Unless kung may bago siyang price. Kung same price, huwag nang ulitin. So, yun. At lilipat na ako sa 10 p.m. Ma'am Ilongga. Mag-a-apply ka ng player, Ma'am Ilongga? Bakit ganyan yung mic mo? Parang may langaw. Opo, sir. Mag-apply ako. Mag-apply ka. Pero yung mic mo parang may langaw. Parang gumaganyan ako sa tenga ko. Papapalit na. Ay, palitan mo. Parang gumaganyan ako sa tenga ko. Parang, may bungaw. May bungaw. Ayan lang, guys. At nakakatakot ang mic ni ma'am. Idagdag ko pala sa mga leader, kung ayaw nyo nang ma-invite, ayaw nyo nang mag-invite, no? So, mapupunta sa leader nyo, yung leader na leader mo, no? Okay? Mapupunta dun sa ang mga lahat kayo, babalik sa original na team, no? So, same din yan sa mga nag-i-invite na hindi pa leader. Sample, nag-i-invite ka, may mga dala ka, tapos hindi ka pa leader. So, yung mga ini-invite mo, hindi yun magiging under mo, magiging under sa team leader mo. Kasi hindi ka pa leader Hindi ka pa qualified na maging leader. Okay, na-gets natin yan, guys, Kaya i-push nyo, guys, na maging leader. Saan kayo hanap nyo magiging leader kayo? May extra income pa kayo. May experience ako na invite ko. Yung invite ko, ang daming gusto mag-VIP.
Ngayon, hinihintay lang nila kung kailan mag-VIP yung nag-i-invite sa kanila, which is yung invite ko. Ngayon, paunahan kasi yan yung business eh. No, paunahan yan. Kung sinong hindi man pwede na bukas na ako tatayo ng business, unahin ko muna yung isa. No, pag business, kung gusto mong um-income ka na, i-income ka na. Yan talaga. No, kaya as early kung ma-settle mo yan, gusto mo maging leader, lalo na kampante ka sa sarili mo na magagawa mo yan. I-income ka pa. I-avail mo na. No, i-avail mo na yan, guys, kung gusto mo talaga. Sample si Ma'am Ilongga, hindi na active yung leader niya, hindi na yata ilang months na. So, nagiging team siya nung leader niya. Kasi yung leader niya hindi na active. So, kung sino yung leader niya, leader ng leader niya, so mapupunta siya doon. So, same lang din yan. Kung gi-give up naman ni Ma'am Ilongga yung pagiging inviter o leader niya, so silang lahat babalik din sa original yun ng team. So, same din yan. So, what if nag-avail siya ng VIP, Sir Dong? Yung invite mo, tapos hindi ka qualified na leader, nag-avail ng VIP, hindi yun mapapa sa'yo. Ay. Kasi may mga commission tayo, may mga commission-based tayo. Kaya kung hindi ka naging leader, qualified leader, may invite ka, kumuha ng VIP, gustong-gusto ng VIP, wala kang magagawa. Mauunahan ka talaga. Kasi first to register, siya na yung makakuha ng commission. So, yun. Ay, may commission pala dito. Meron. Kaya, anuhin mo na. I-work out mo na. I-PM nyo yung, i-PM nyo yung mga leader nyo kung gusto nyo magkaroon din ng commission. Commission. Minimum lang naman ng, 800. Tapos, pwede ka pang makamantin ng 5,000 to more. Alright. So, yun lang guys. Nilipat ako sa kabila para sa other announcement. Sa lahat ng mga gusto maging player, i-PM nyo lang po ako para maging player po kayo. Bye-bye. Thank you, Sir Dong. Yes, congrats, Ma'am Ilongga. Thank you po. Kaya po, Sir Dong. Pang ilang sahod mo na, Ma'am Ilongga? Pangalawa po, Sir. Tignan niyo, pangalawang sahod, ako naman talaga. Saan kayo hanap niyan, pangalawang sahod. Narinig niyo yun? Pangalawang sahod, tandaan niyo yan, pangalawang sahod, Ay, ako naman talaga, Ano pang inihintay niyo? Message niyo na si Ma'am Ilongga. Paano kung mending? Paano kung membot ng straight? Ayan. Bye-bye, guys. Thank you. Thank you, Dong Ive Community. Ayan, guys. Naputol kanina yung singer natin. Ang pangit talaga ng mic ko. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed by living.
happiness, and for your love, I give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give from this moment on. Oh. You're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. All we need is just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give from this moment. I will love you as long as I live. From this moment on.
Ayan, di ba ang galing naman ni Ma'am Maris? Palakpakan natin. Oh, ano, Sir Kalige, sabi mo kanina kakanta ka. Hindi ka umakyat. Ayan guys, log out na. Zile zile, zile zile, eu alerg, al mile mile, mile mile. Yan, o, diba? Charot-charot. Sir Kaligis, charot-charot ka dyan. Hindi ka naman kumanta eh. May PM ako. Ah, may PM ka. Hindi kasi ako nag-check. Ay, hindi nagpapahuli. Ayan. And guys, may another singer tayo bago tayo magpalaro. Ayan. Pagkatapos nyo mag-log out guys, ayan, type done lang tayo dyan. Para pagkatapos kumanta ng ating singer ay magpapalaro na tayo. Ta-da! Inulit mo na, tinatanong sa'kin kung hanggang saan, hanggang kailan tatagal ang ating pagmamahal, hanggang malihimik pa ako naririnig dito sa aking daigdig, hanggang may musika ako tinataglay, kita iniibig. Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking nilisanin. Di ko magagawa lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang ang diwa ko'y tanging sa'yo na ang mamahalin kailanman. Hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang hanggan, tanging ikaw lamang. Hanggang may hilig pa ako naririnig dito sa aking daigdig, hanggang may musika ako tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking nilisanin. Di ko magagawa lumayo sa iyong piling, nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang may puso ko marunong magmahal,
na ang sinisigaw ay lagi ng ikaw. Hanggang saan, hanggang kailan kitang mahal, hanggang ang buhay ko'y kunin na may kapal. Nililutusan ng isipin, ikaw ay aking isahin. Di mo nagawang lumayo sa iyong piling. Nais kong malaman kahit na hanggang ikaw. Hanggang may pag-ibig, laging sisigaw. Tanging ikaw. Kamali. Ayan. Thank you, Sir Kaaligi. Ayan, guys. Mag-ano na tayo, mag-roll call tayo. Ayan, mag-roll call tayo, guys. Type present po sa matatawag. Ingay talaga ng mic ko. Ayan, nandito na si Sir Abay Efren Vlogs, Anbangs Ate Che, Bernard Manuel, Charmaine, Dancel Family, Ganggaira Vlog, Enday Elsa, Jed's Hangout, Jinsig, Juris, Junski Official, Jimmy Per, Joems Channel, Juna Vlog, KFW Vlogs in New Zealand, Kaalig D, Kabargas, Manelia FW, Maris TV, Marian Soryu, Melda Reyes, FW Breeze 2010, Rain Access, Tilay G Live, The Gulyangers, ECC Channel, Venus Kagampang, at Jack's Diary. Ayan, mag-ingay po yung mga hindi natawag. Tama ako, may pinagdadaanan. Ayan, sino po yung hindi natawag? Sir Rosalino, saan ka po galing? Ma'am, ako wala. Hindi ka po, Sir Rosalino, nakikita. Hindi ka po nagbakas, Sir Rosalino. Oh, wait lang. Saan ka galing, Sir Rosalino? Sorry po, Sir Rosalino. Next time na lang po, sir. Ako wala. Arlene. Arlene Watch. Salamat, Sir Salino. Lipat tayo, Sir Salino, sa 10 p.m. kay Ma'am Nelly D. Miranda. Marami kami, ha? Sino pa yung hindi natawag, guys? Ma'am Miranda. Miranda, ayan. Si Ma'am Miranda wala dito. Ay. Ayan ang mic ko. Ayan, Miranda Vlog. Sino pa? Okay, nandito na lahat, guys. Ayan, unahin natin ang 6 na
Anim na 50 subs. Ayan. Shuffle. Type present guys sa mapipili ng ruleta. Ma'am Arlene Guache, type present. Next. Gangara Vlog. Type present. Ingay talaga nito. Ayan, 4 pa guys. Nandyan si Ma'am Arlene. Sis Gangay, type present. Nandyan si Sis Gangay. Ayan. Abay F. Friends. Sir Abay, type present. 50 subs. Nandiyan yan si Sir Abay. Okay. Tatlo pa guys. Sir Abay, where na you? Kaalige, type present. Pag wala si Sir Abay, guys, ayan, tayo ulit. Type present, Sir Abay. Sunod-sunod na ito. Dansal family, type present po. Dansal family, type present, 50 subs. Type present guys. Ilan na? Basta na lang. Wala si Sir Kaalige. Ay, si Sir Kaalige, si Sir Abay. Ayan, Tilay Gilay. Ma'am Tilay. Ayan, so, hindi nag-present si Sir Abay. Balik natin dito sa Sir Abay. Ayan, shuffle natin. Dalawa pa guys, dalawa. Ma'am Charmaine. Ma'am Charmaine. Isa pa. By present, Ma'am Charmaine. Wala tayong music na, no? Wala to, guys. Wala. Bigay natin sa iba. Maris TV. Yan, Ma'am Maris, type present. Bakit wala? Ayaw niyo ba ng 50? Diyan na si Sir Abay. So, isa na lang. Ma'am Miranda Vlog. Type present, Ma'am Miranda. Yan,
Ma'am Miranda, andyan ka ba? Ayan, humabol si Ma'am Maris. So, si Ma'am Miranda andyan. Okay. Si Ma'am Miranda na lang ang okay. Sige, isang 50 pa. Ayoko kasi yung may butal. Ma'am Miranda, nagigita rin. Isang 50 pa, guys. Tapos natin. Gawin natin konti. Sir Jimmy Purr. Sir Purr. I present. Ayan, okay na si Ma'am Miranda. Sir Jimmy Purr. Ayan, isang 100 subs na tayo, guys. Ayan. Pag mag-present si Sir Jimmy Purr, next 100 subs tayo. Nandyan si Sir Purr. 50 subs, Sir Purr. Ayan. Ano na tayo? Isang 100 subs. Hindi na pwede si Ma'am Maris. Bigay natin sa iba. Ate Che! Ayan. Ate Che, wala yata dito si Ate Che. Maring Che. Tayo present. Ayan, pag lumabas na dito yung next, wala na si Maring Che. Nasaan si Maring? Ayun, Sir Joems, 100 subs, tayo present. Sir Joems. Sir Joems, where na yun? Okay. 20, 19, 18, 17, 16, 15, bilis, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, wala. Pag lumabas to, guys, ang next, wala na yun. Ayan, nanalo na si Ma'am Miranda. Nanalo na yun si Ma'am Miranda. Bigay natin ito. Shuffle. Ayan, Ma'am Jonah Vlog. Tayo present. Timeran natin. Magbilang na ako. 20, 19, 18, 17, 18, ayun dyan. Okay, nandyan si Ma'am Jonah. Okay, sa sharer naman tayo, guys. 250. Sa sharer. Nag-share ba kayo, guys? Para mabilis tayo.
Melda Reyes. Nag-share ka, Ma'am Mel. Ma'am Melda, nag-share ka po. Camera natin. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pag lumabas na ang next, hindi na mag- Virgil M. Lagi po. Liin mo yung nag-share. Mawala ang pinipili niya, guys. Joris, wala dito. Uy, Rolita. Kasi, Sir Ipper, hindi ko natanggal. Para lahat tayo panalo. May Joris pa rin. Wait na. Dito tayo natatagalan sa sharer, guys. Sino yung mga nag-share dyan, guys? Sino yung mga nag-share? Mamatigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sa kapil hasta tong iban sa mar. Natin ko. Ano ba yan? Sino yung mga nag-share dyan, guys? And be honest tayo, guys, ha? Mga nag-share. Sabi dyan sa baba para mabilis tayo, guys. Sir Johnsky. Ayan, nandito sa taas si Sir Johnsky. Natin yung nag-share. Ano yan? Nag-share ka, Sir Johnsky. Hindi. Ayan, guys. Hindi siya nag-share. Si Ma'am Arlene lang ba nag-share? Pag si Ma'am Arlene lang, bigay ko na to sa kanya. Mag-ingay yung mga nag-share dyan. Wala din kasi ito si Joems. O isang ano na lang, isang share na lang dito, 100 subs to para mabilis tayo. Para makalipat na tayo sa 10 PM. Ate Che, wala sa Ate Che. Ayan. Ako po din. Si Ma'am BCC nag-share. Jeds Hangout. Nag-share ka, Sir Jeds? Ayan po. Ayan, walang share si Sir Jed. Bigyan natin sa iba.
Ma'am Rain, nag-share ka, Ma'am Rain. Kuya James, bakit siya laging pinipili? Wala naman siya dito. Charot. Si Ma'am Rain, hindi din nag-share. Dalawa lang nag-share. Nag-share ka, Ma'am Rain. Juris pa rin. Tarin Drugstore. Nag-share si Ma'am Rain sa ayan, guys. Ayan. Pag wala pa rin to, ibibigay ko na lang tig 50. Ayan. Tig 50 subs kayong tatlo. Wala, tapos na tayo. Tagal eh. Ayan. Rain Assist, tsaka si Ma'am Arlene. Tsaka si Ma'am BCC. Ayan, sila ng tatlo, guys. Okay, all na tayo. Pero tanggalin ko yung dito, para mabigyan lahat ng all. Ma'am Arlene. Ay, natanggal ko na pala. Ayan. So, ano na tayo, guys? Sample ko lang. Ulit. 10 shuffle. Kukuha ako dito ng 15 winners ng 3 all. Hindi ko na bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Ito, ang walo ay kay Ma'am Grace. Ma'am Grace. Nawala. Na lang. Thank you, Ma'am Zack, Ma'am Grace. Ayan, thank you, Ma'am Grace. Zack's Diary, ayan, sa ating sponsor. At ang ito pa, guys, kukunin ko saglit. Ano to? Ayan, gusto ko lang muna magpasalamat
kay Sir Junski, kay Ma'am Enday Elsa, ayan, sa ating tagalapag, sa ating mga moderators and admins, thank you so much. At Sir Dong and Ma'am Ivy, and sa ating founder. And Dong Ivy family, thank you. At sa lahat ng nag-participate ngayong gabi, ayan, thank you guys sa palaging pag-support. Ayan. Thank you. Ayan, ito na, kukunin ko na yung ito para kay Ma'am Marilyn. Ayan. Ito ang hello. Yes man. Aha. Gamay nga kunot nga hubag. Ana sinanay kong mulapag. Lupit may dinis mutant nga turtle. Kusog mo pag wiggle wiggle. Rampahitan mga bukol. Kul. Parisan ng tuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa Ayan, ayan na guys ang ating mga winners sa Play All. Thank you guys. At lipat tayo kay Ma'am Nelly. Ayan, ibaba ko. Dito tayo mag-exit. Ayan, exit tayo dito. Anong klaseng exit? Exit tayo dito tapos enter. Gulat ako sa iyo, Ma'am Elongga. Bigla ka nagsalita. Ha? Ma'am Charmaine, bakit ngayon ka lang lumabas? Si Ate Che nandito sa taas. Si Ate Che ba to, Sir Do? Ayan, thank you, Ma'am Charmaine. Thank you din. Ayan, sa ating tagagawa ng thumbnail. Ayan guys, lipat tayo kay Ma'am Nelly sa mga magpupuyat pa. After ng live ni Ma'am Nelly, ayan, linggo tayo sa channel niya pa rin. Baka i-diretso niya na yun. Ayan, so thank you guys and bye-bye. Sir Junski, thank you. Ma'am Elsa. Ayan, kay Sir Abay, thank you. Ayan, bye-bye guys and good night sa mga matutulog na.